Medyo ano na eh. Ay na para volume ng ano natin. Bakas na yung init ang nanay mo. Saglit lang. Palabasin natin yung init niya. Para hindi masyadong masuspikit sa sobrang init. Hingan 3 beses ulit na eh. Hindi na kayo mamamatay ha. Ay nakala ko mamamatay na kayo eh. Oh. Ano? Ano pakiramdam? Okay na? Subukan nyo nga tumayo bago kayo lumipat doon. Lakad kayo. Try nyo. Kung ano, sabi nyo kanina naglalakad lang kayo, nihingal na kayo eh. Sige nga, lakad. Sige na, hanggang dyan lang sa labas. Para makasip-sip kayo ng hangin. Oh, taas yung kamay nyo na eh. Masakit. Nagbago na yung mukha ng biyanan mo. Oh. Ang laki na ng pinagbago mo. Kahit mo, papel lang yun at saka konting tulak at hilot lang taggalaw ng hangin sa utak nyo. Kanina, hingal na hingal kayo, di ba? Parang ano? Ako, hinihingal nga ako eh. Hinihingal ako dito sa face mask. Hindi ako makahinga. Ha? Para kakapusin ako ng hininga. Ngayon, hindi na kayo kakapusin ng hininga. O, upo na kayo rito. Diyan, dito kayo marap. Dito kayo marap na eh. Yan. Pahinga na lang yan ha. Yan tubig, lasang ano na. Huwag niya nga yan maubos yan ha. May panalangin yan. Nakalagay sa ano niya. Straight lang. Hindi kayo yuyuko. Sabi mo amin. Amen. In Jesus name. In Jesus' name. Amin. Amen. Pakipagpagampa. Sabi mo, masamang espiritu. Sa mga espiritu. Lumayas ka na Lumayas kami. sa aking katawan. Aking katawan. Manahimik ka Manahimik. sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Bumalik ka na Bumalik ka sa pinanggalingan mo. Hindi kita kailangan. Hindi kita kailangan. Ang aking Ama, Ang aking ama. ang sasambahin ko Ang sasambay na si Jesu Cristo. na si Yesu Cristo. Amen. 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 Okay. Nawala na si Satanas. Umalis na yung diablo sa loob ng katawan niya. Napasukan kayo ng hindi nakikita na normal ng iyong mga mata. Kaya kayo kanina hinahapo. Meron kayong pinuntahan na, posible wala kayong pinuntahan. Bago kayo nagkasakit, yan, hindi agad yan magkakasakit sa pinuntahan nyo. After 1 day, 2 days, 3 days yan, tatanaw lahat ng sakit nyo. Sa kayo pumunta nyon. Yan lang nga po, niyaya akong pagawin dyan sa Niyaya kayo. oh, Hmm. Anong pakiramdam nyo? okay. Okay na? Wala na yung ano, ulo na lang. Ikaw, kamusta ang likuran mo? Okay na po. Okay na. Tumaan na. Hindi na po na. Hindi na sumakit. Ito yung katulad ng sinasabi ko, di ba napapansin nyo ako naggagano-gano ako minsan, tinatapon yung mga sakit nyo sa spiritual. Yung mapapansin nyo ako minsan, hinihipang ko yung likuran nyo, tinatapon ko yung ginagano ng Panginoon Kristo. Yan yung mga sakit nyo na tinatapon. Saan yan dadalhin? Ibalik sa impyerno. Doon naman yung nagmula. Hindi naman kasi po ako naglalabas lang ako. Nagtitinda kasi ako. Niyaya lang ako mga pagabot.
Tabi! Tabi! Mamatay na daw. Meron daw mamamatay na daw. Sangit, ang pangit naman ang salita yun. Mamamatay na daw siya, kailangan niya daw magpagamot. Ano po, doktor ng bayan. Pag ano po ngayon, pagpapagamot, magpapa-schedule pa lang po. Oo, kasi hanggang 31 pa yung lockdown pala ng buong Pampanga. Hindi ka tulad agad dati na nagpapaservice ako yan. Malalayo. Nakakatulong naman po kayo sa mga may sakit. Kaya anong magagawa natin na protocol is protocol. Kaya sabi nga ni chairman namin, mabait ng chairman namin, na hindi naman masama tumulong, pero talagang gano'n lang ang ating protocol. Social distancing, tapos ako, face mask ka na lang. Alam mo na yun. Alam ko naman bumubuga ka ng hangin at nag-orasyon ka. Kailangan lang. Alam na. Yes, ano na lang. Para wala na maraming tanong-tanong. Last. Straight na yun. Sige pa. Yung ulo nyo yun lang na yun. Ulo. Ibigan nyo. Sige pa. Kabila pa. Sige pa. Sige pa. Hinga na maayos. Hinga. Sige pa. Inom ka ng tubig konti. Hinga ka muna ng maayos. Huwag mo ubusin yung tubig mo, ha? May dasal yan. Ano lasa? Sige pa, konti pa. Ano lasa ng tubig? Ha? Masarap na. Masarap na. Kanina, mapakla yung tubig nyo. Walang lasa. Ngayon, masarap na. Umayos na mga namin namin. Wala na akong magagawa. Hindi na kayo nahihirapan huminga. Hindi na ako makabog-kabog. Hey! Naingay. Hindi na ako makabog-kabog ang dibdib nyo. Wala na. O, pasensya nga kayo doon. Hindi, ibig sabihin maglakad lang kayo na eh. Para tingnan natin. Kanina kasi, pakapos na kapos kayo ini eh. Hindi ka alam ko nga, sabi ng manugang nyo, mamamatay na daw kayo. Wala po sinabi. Hindi, sabi ito, parang mamamatay na daw kayo. Panghapo na kayo eh. Ha? Pwede na po. Oo, pwede na. Kailangan nyo na ng konting pahinga. Ano? Ayusin nyo na ng buhok nyo na eh. Nagusot ko eh, ginunot ko kayo. Tanggal yung, Ano? Natanggal lahat ng sakit? basta yung buhok yung, Wala na. Gumaan na po. Gumagang ng pakiramdam nyo. Salamat sa Diyos. salamat sa Diyos. Huwag kayong umiyak na eh. Ayoko na nakakita, iyak na eh. Kasi pag numiyak kayo, nalulungkot ang puso ko. Ay, mga anak ko, pinapagalitan ako. Parang nire-release po kasi siya. Nininervyos kayo pag pinapagalitan kayo. Nahihina po siya, ayaw niya kumain. Itong nalaman nilang may sakit ako. Nag-aalala sila sa iyo. Kaya ka naiiyak, alam ko, inaaway ka ng anak mo. Sorry. Mali pa lang pagkaintindi ko. Sorry. Mabait ang anak. Siyempre, mabait ang mga anak. Nag-aalala lang sila na ganun po talaga mga anak. Nag-aalala po. Pero okay na pakiramdam nyo. Kung hindi kita ginamitan ng papel at diniretso kita ng hilot, hindi mawawala sakit nyo, Nay. Hindi rin kayo makakalakad at hindi mamumula yung labi nyo. Kaya kita ginamitan ng papel. Napakanipis lang ng papel na ginamit ko sa'yo. Nakita naman to ng manugang nyo. At nakita nyo to, dilat ang mata nyo bago ko to sinalang, di ba? Kahit anong galing ng mga hilot, sinabi ko, basta't may sanib, hindi yan mawawala. Tingnan mo yung tubig, nagkaroon ka ng panlasa. Isipin mo yung tubig nagkaroon ng lasang matamis. Ibig sabihin, Kahit mapait pa yung panlasa ko, pero matamis ng matamis na yung tubig. Hindi ka tulad kanina. Ibig sabihin, maginhawa na. Tsaka nagbago na yung mukha niya rito na sa camera. Oh.
Sumigla na po. Sumigla na yung mukha nyo. Kaya sabi ko sa inyo, may nakasanib sa inyo. Gusto ko sana itong kausapin. Kasi hindi ko pwede. Shutdown ka sa sobrang hina na ng katawan mo. Salamat sa Diyos. Salamat sa Panginoon Kristo. Thank you at God bless. Ingat na kayo sa pag-vape. Pakalitan agad siya ng damit, ha? Pahingahin agad siya, pahingahin. Kailangan niya makapagpahinga. Yan tubig niyan, huwag agad ubusin, ha? Pag nauhaw kayo, yan ang gagamitin yung tubig. Pag naligo kayo, yan din ang gagamitin. 7 days yan ay. Bawal pa kayo maligo bukas kasi ginalulak ng hangin nyo. Hindi na kumakabog-kabog yung dibdib nyo. Hindi na, wala nang init. Wala na kayong init, oh. Kaya ko napansin kanina may sanib kayo. Pag hawak ko sa ulod nyo, yung kamay ko ay bumaba, parang minamagnet. Ibig sabihin, merong negatibong energy. Kaya gumamit ako ng papel para maniwala kayong papel lang. Bagay, totoo naman, gising ka naman, dilat ka naman eh. Manipis na papel lang ang ginamit ko sa iyo yan, oh. Sobrang nipis ng papel, oh. Oh. Ano po yung may sumati nun sa kanya? Body spirit na hindi nakikita. Kaso, lalaban eh. Kaya pinalayas ko na lang at nilusaw ng Panginoon Kristo. Dosawin at huwag ibalik. Saan ko kaya nakuha yun? Kung saan ka pumunta, Hindi naman ako naglalabas na namamalay. Nagtitinda po kasi siya sa harapan. eh, kung yung mga taong nakakausap sa'yo at yung mga taong may dala-dalang may mga bad spirits sa Maya katawan, may gigisangan nila. basta ang importante naman, gumaling ka. Yun naman ang tagang purpose ng pinunta nyo. Wala naman akong kaaway. Hindi kaway yun na eh, bad spirit yun. Pag sinabing bad spirit, ang bad spirit, gumawa ka ng mabuti, masama ka pa rin. Sa mga bad spirit, walang kwenta na kahit wala kang kaway. Basta trip ka nilang puntahan, trip ka nila. Ang importante naman dito para guminhawa. Hindi ka nainigal. Kailangan mo lang magpahinga. Palitan siya ng damit agad at huwag ibigay yung damit niya. Ako pwede pong kunin yung number niyo o yung pong nakaano sa Facebook, yung po yung number niyo. Ayun yung number ko. Yun po sa Facebook. Oh, Facebook page ko. Okay, nanay. Sa YouTube channel na lang natin itong i-upload na ha? Sa YouTube din Oh, tayo. ganun kayo, nay. Sabihin niyo salamat. Salamat po. Thank you, God bless sa inyo. Thank you. Maraming salamat po. Huwag niyo. Repeat tayo may gigisangan. Bigawan. Nawaw pa kayo. Sige pa, dagdagan mo pa. Hanggang mayroon pang ano yan. Hanggang mayroon pang ano. Yan. Repeat tayo mo para sa karin. Pag punta ka doon, bibili kayo sa labas. Laglag mo. Yan. Maraming salamat po. Maraming salamat at God bless. God bless. Thank you. Kunan mo na tayo magtutulog mo na. Okay na talaga paramdam niya, nay? Oh, thank you. Tagal na yung ubo. Hindi na nga kayo mo inubo eh. Kaya kayo inubo kanina, masama ang espiritu sa loob ng katawan niyo. Thank you.